birthday. Ay. House tour sa bahay ni Remy. Ang bisita. Taganang bisita ni Remy. Hi to my vlog. Ako na lang ang natira dito kay la Remy. Kanina ang dami ng bisita. Oh yeah, Remy. Sari store ni Remy. Ito yung libangan niya. Mga guys, sa mga friend ni Remy, bili na kayo ng tinda niya. Ayan, dito, bili sa Talangan. Ang ganda ng bahay ni Remy. House tour sa bahay ni Rem. Aray ko. Haba. Sabi ko, nagbablog ako sa balay ni Remy. Ito kabigan ko. Siling. Nagbablog pa na ako. Uwi na kami. Galing sa party.